power niya. Go, Nash! Nash! May tatang na ako. Nagising na ako eh. May tatang na. Ayan. Macho. Tinusok mo ito. Nash! At ito siya. Yan ka ni G. Tapin tao. Tao. Huwag yung kapad. Nice. Ano ang galing? G ka. Nash. Smile. Nash. What may gani? Nash. Matutuyo. Bakit? Wala na. Superman.